Nagsisimula ang palabas sa isang hari at sa kanyang mga kawal na sinusubukang hulihin ang isang dragon. Naabot nila ang isang kuwebo at lumabas ang dragon at umaatake sa kanila at natalo ang lahat ng mga kawal. Napagtantong na kulong siya, ang hari ay sumuko at yumuko sa dragon. Pagkalipas ng maraming taon sa isang lupain may isang prinsesa na nagnangalang Eloday at ang kanyang nakababatang kapatid na babae na si Floria. Nakatira sila kasama ng kanilang ama at madraste sa isang kaharian dahil ang kanilang tunay na ina ay matagal nang namatay dahil sa sakit. Samantalang sa sobrang lamig ng kaharian naghihirap ang mga tao na walang sapat na pagkain o tubig man lang. Gusto ni Eloday na makatulong kaya't nagpasya siyang manguha ng panggatong para sa kanila. Sa lalong madaling panahon matapos nilang mapansin ang isang tren na dumarating mula sa isang malayong kaharian na tinatawag na Arya. Mga kinatawan mula sa Arya ay nagabot kay Eloday ng isang sulat na nagmumungkahi na pakasalan niya ang prinsipe ng Arya. Noong una ay tumanggi si Eloday, ngunit kinumbinsi siya ng kanyang ama ng mga pangako ng kayamanan at kaligayahan. Dahil naniniwala siya na ang prinsipe ang magdadala nito ng kaunlaran sa kanilang mga tao. Kalaunan ay pumayag si Eloday sa kasal at paglalakbay sa Arya. Sa daan, dumaan sila sa isang misteryosong ambon at sinalubong sila ng dalawang malalaking estatwa ng dragon. Kahit kinakabahan noong una ay ang pakiramdam ni Eloday ng makapasok sila sa Arya. Ito ay isang malaking kaibahan sa kanyang homeland na may magandang pananim at masaganang mga mapagkukunan sa lahat ng dako. Nang maglaon ay sinalubong sila ng Royal Treasurer na gumabay sa kanila sa kanilang inihandang silid. Si Eloday at ang kanyang pamilya ay namangha sa kanilang nakita at mahirap paniwalaan na siya ay magiging isang prinsesa sa Arya. Ang treasurer ay nag-anunsyo na makikipagkita si Eloday sa kanyang magiging asawa na si Prinsipe Henry sa madaling araw. Nang mga oras na iyon ay nakaramdam si Eloday ng magkahalong kaba at excitement dahil magbabago na ang kanyang buhay. Habang nakatayo sa balkonahe ay napansin ni Eloday ang isang babae sa tapat ng kanyang silid. Saglit na nagpalitan sila ng tingin bago umalis ang babae sa loob. Nang sumapit na ang gabi, ang nervous ni Eloday ay pilit niyang kinalma ang sarili sa balkonahe at napansin niyang mahina ang ilaw sa kwarto ng babae. Sa dikalayuan ay may nakita siyang mga ilaw na sulo sa isang bundok. Kinabukasan sa wakas ay nakilala ni Elodie si Prinsipe Henry. Nawala ang pagkabalisa niya nang makita niya ito. Niyaya siya ng prinsipe na lumabas nang wala ang mga bodyguard nito. Tila na intriga si Henry kay Elodie lalo na nang makita siyang sumakay ng kabayo. Ilang sandali matapos gustong malaman ni Elodie ang tungkol sa mga ilaw na nakita niya, sinabi sa kanya ni Henry na ginamit ito sa isang lumang seremonya upang ipakita ang paggalang sa kanilang mga ninuno. Sa kabilang banda matapos pag-usapan ng ama ni Eloday ang kasal ng kanilang mga anak ay tila natigilan siya sa kanyang narinig. Kahit na may naramdamang kakaiba ang kanyang asawa, hindi niya ito pinansin at tiniyak na magiging okay ang lahat. Sa araw bago ang kasal ang madroste ni Eloday ay nakaramdam ng kakaiba ay sinubukang bigyan ng babala si Eloday tungkol sa pagkakamali ng kasal na ito. Hinimok niya si Eloday na pag-isipang muli bago maging huli ang lahat. Ngunit ang kanilang pag-uusap ay naputol ng ama ni Eloday. Kinabukasan ng magsimula ang kasiyahan ng kasal ni na Elodie at Henry. Ang kaligayahan at pangarap ni Elodie ay tila na nagkatotoo ng napakabilis. Nang siya ay nakoronahan bilang prinsesa ng Arya. Gayun pa ang kagalakan ay hindi nagtagal pagkatapos ng kasal din ni Henry si Elodie sa isang bundok na nakita niya dati. Bago niya ipinaliwanag na magsasagawa sila ng pangalawang sinaunang seremonya doon upang parangalan ang kanilang mga ninuno. Nagtitiwala si Elodie sa kanyang asawa ng walang pagdududa. Pagdating nila roon lahat ay mukhang kakaiba. Ang reyna ng Arya ay nakasuot ng pula at lahat ng iba ay nakasuot ng mga maskara na tugma sa suot. Sa kakaibang eksenang ito ay binigyan ng reyna si Eloday ng barya at sinabi sa kanya kung paano itinatag ang kanilang lugar. Sinabi niya na matagal na ang nakalipas nang dumating ang kanilang mga ninuno sa isla ay may nakasalubong silang mga ligaw na nilalang na Sam Iris sa kanilang nayon. Ngunit ang mga sundalo ng hari ay lumaban sa mga nilalang at iniligtas ang lahat. Gayunpaman kahit sila ay lumaban ng gusto ay hindi nila lubusang natalo ang mga nilalang, kaya ang mga nilalang ay nagmungkahi ng isang pakikitungo, mamumuhay sila ng mapayapa kasama ang mga taganayon kung isakripisyo ng hari ang kanyang tatlong anak na babae. Bagaman mahal na mahal ng hari ang kanyang mga anak na babae. Naramdaman niyang kailangan niyang gawin ang pinakamabuti para sa kanyang mga tao kung kaya nagsimula ang kaharian ng Arya. Nang maglaon ay gumawa ang Reyna ng isang espesyal na seremonya kung saan tinusok ang mga daliri ni na Henry at Elodie para ipakita na na ngayon ay iisa na silang dalawa. Na ngayon ay opisyal na naging prinsesa si Elodie ng Arya. Sa pagtatapos ng seremonya kinailangan ni Elodie na itapon ang kanyang barya sa malalim na butas. Pagkatapos ng lahat ay binuhat ni Henry si Elodie pabalik sa daan. Ngunit bigla niya itong inihagis sa isang malalim na bitek sa lupa. Nataranta at nagalit si Elodie nang magising siya doon at sinusubukang umakyat. Nakita niya ang mga barya at alahas sa paligid at napagtanto na hindi lang siya ang nalinlang ng kaharian ng Arya. Sa lalong madaling panahon pagkatapos nakita ni Elodai ang isang ilaw sa isang kuweba at natagpuan ang nasusunog na mga ibon sa loob. Pagkatapos ay lumitaw ang isang dragon, sa kabila ng kanyang takot ay matapang na tinanong ni Elodai ang dragon kung ano ang gusto nito. Nalaman niya na ang seremonya ng dugo sa pagitan nila ni Henry ay isang panlilinlang ang dragon, ayon sa isang kasunduan sa bawat henerasyon ng Arya ay kailangang magsakripisyo ng tatlong mahalikang anak na babae sa dragon. Dahil sa ritual ang dugo ni Eloday na ngayon ay naamoy ng dragon tulad ng isang taong mahalaga sa dragon. Sa pagkaalam nito ay sinubukan niya talagang makalayo sa kanyang paraan. Nalaman niya na ang babaeng nakita niya kanina ay talagang isang patay na katawan sa kuweba. Napagtanto niya na ang mga ilaw ng sulo na nakita niya ay para sa sakripisyo ng unang asawa ni Henry sa dragon. Si Eloday ay nagawang magtago mula sa dragon sa isang daanan sa kweba at nakaramdam ng matinding galit. At mukhang ayaw na niyang magtiwala sa sinuman. Patuloy na dumaan si Eloday sa mga lagusan, napagtanto niyang kahit ang kanyang ama ay ginamit siya para sa kanyang sariling mga kadahilanan, desperado siyang makatakas. Buong tapang siyang tumalon sa isang malaking puwang at napunta sa isang daanan na puno ng asol na liwanag. Mula sa ilang mga higad na ginamit niya, isa sa mga mga higad bilang isang maliit na lampara at nagpatuloy siya. Ngunit hindi nagtagal ay natagpuan siya ng dragon, sa kabutihang palad, mabilis na nagtago si Elodai sa isa pang pasilyo. Sa pag-aakalang ito ang pinakaligtas na lugar mula sa dragon. Nakita niya ang mga pangalan ng iba pang mga prinsesa na nakaukit sa mga dingding at nagpas siyang magpahinga doon. Nang siya ay nagising ang isang maliit na lampworm ay damaikit sa kanyang nasaktang binti, at kahit papaano ay napabuti ang lahat. Sa pakiramdam na mas lumakas na siya, si Elodie ay nakakita ng mapa na nakaukit sa dingding na nagpapakita sa kanya kung paano makalabas sa lugar. Nang may higit na determinasyon sinundan niya ang mapa at sa wakas ay nakakita siya ng sinag ng sikat ng araw na nagpapakita sa kanya ng daan. Nakakita rin siya ng korona na may mga letrang V na nangangahulugang nagawa ni Victoria na makaabot hanggang dito. Si Elodie ay nakikipaglaban para manatiling buhay, sinubukan niyang umakyat sa mga kristal. Ngunit sa kasamaang palad nang hihintay na pala sa kanya ang dragon. Sa kabutihang palad ay nakahawak siya sa isa pang kristal at nagawa niyang makarating sa kung saan niya kailangang puntahan. Ngunit ito pala ay isa lamang talagang matarik na landas paakyat ng bundok. Nang biglang sumulpat ang dragon ng wala sa oras upang salakayin siya. Nang tumingin si Eloday sa paligid ay may nakita siyang nakakatakot na mensahe sa kabilang side na nagsasabing walang makakaligtas, may bungo din doon na pag-aari ni Victoria. Iniisip na nawala ng paraan na makaligtas. Tinanggap na ni Eloday ang kanyang sitwasyon. Nang humihinga na ng apoy ang dragon ay may tumawag sa kanyang pangalan mula sa loob ng yungib. Nagmadaling lumabas ang dragon para tignan kung sino ito. Ito pala ang ama ni Eloday at ilang kawal ang dumating para iligtas siya. Ngunit ang mga boses nila ang nagpagalit sa dragon at inatake sila nito nang hindi man lang nila namalayan. Samantalang nakilala ni Eloday ang boses ng kanyang ama at nagmamadaling lumapit sa kanya. Ngunit sa kanyang paglalakbay ay nadatnan niya ang tatlong batang dragon na nasa kanilang mga itlog na nakahandusay na patay. Ang trahedyang ito ay nagmula sa dating hari sa unang eksenang ng palabas. Pinatay niya at ng kanyang mga kawal ang tatlong bagong pisa na babaeng dragon na sanggol. Bilang ganti ng dragon tataposan ng dragon ang bawat henerasyon ng hari bilang isang creepy show at ang tatlong anak na babae ng mga ina ng hari. Kung hindi nagbanta ang dragon nawawasakin ang kaharian ng Arya at ang lahat ng mga linya ng royal nito. Habang hinahanap ng ama si Elodai, ang dragon ay biglang umatake sa kanila. Sa kabilang banda si Elodai na nagtatago sa malapit sa kanila. Hindi sinasadyang gumawa ng ingay ng ang kanyang ama ay nasa panganib. Nang marinig ito ng dragon ay lumingon ito sa kanya. Sa kabutihang palad ay nagambala ang dragon sa tunog ng isang gabay na sinusubukang tumakas at sinamantala ang pagkagambalan at pinuntahan si Elodai at ang kanyang ama. Ngunit sinabihan siya nitong umalis kaagad gamit ang lubod sa pasukan. Dahil nasa barko pa rin si Floria at ang kanyang madrasta na naghihintay sa kanila. Habang nauubos ang oras ng kanyang ama ay humingi siya ng tawad kay Elodai. Mabilis kumilos si Elodai at umakyat sa lubad. Ngunit nang nakita siya ng dragon at sinundan siya. Sa kabutihang palad na nakatakas si Elodai nang malaman yang malapit pa rin ang dragon at niloko niya ito sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang kabayo bilang pain. Habang nagtago siya sa likod ng isang bato. Sa pag-aakalang nawala siya sa kanya, ang dragon ay nagalit at nagbuga ng apoy mula sa itaas. Inakala ng mga taong nanonood ay nakatakas na si Elodie. Pagkatapos ng mabilis na sinabi ng Reyna sa kanyang mga kawal na hulihin ang madrasta ni Elodie at si Floria na nasa balko para pumalit kay Elodie. Kahit na sinubukan ni Henry na pigilan ang kanyang ina na paghaluin ang kanyang dugo kay Floria, ngunit determinado ang Reyna upang protektahan ang kanyang kaharian kahit ano pa ang mangyari. Kinuha ang kanyang kamay at upang ihalo ang kanyang dugo kay Floria. Samantala si Eloday ay pakiramdam na ligtas ng ilang sandali. Biglang nakita niya ang kanyang madrasta matapos malaman na si Floria ay kinuha ng dragon sa halip na siya. Agad na sumugod si Eloday sa lugar ng seremonya kung nasaan si Floria. Gamit ang kanyang mga bagong kakayahan at sa pagiging handa ay bumalik si Eloday sa daan sa kuweba at naglagay ng bitag upang akitin ang dragon palabas. Nang mahulog ang dragon sa trap si Elodai ay handa na, ngunit kinuha ng dragon ang pagkakataon na sunggaban si Floria at lumipad palayo. Si Elodia ay nag-aalala para sa kaligtasan ng kanyang nakababatang kapatid na babae, sinabi ni Elodai kay Floria na magtago, habang siya ay haharap sa dragon ng mag-isa. Sa sandaling iyon sinubukan ni Elodai na ipaliwanag sa dragon na hindi siya o ang iba pang mga prinsesa ang mula sa mga malangal na pamilya. Ngunit hindi siya pinaniwalaan ng dragon at sinabing patuloy niyang hahanapin ang mga anak na babae mula sa mga maharlikang pamilya. Dahil ang tatlong batang dragon na pinatay ng hari ay ang huling mga inapo ng dragon. Nang biglang bumuga ng apoy ang dragon at itinapon si Elodai sa lawa at labis na nasaktan. Habang siya ay nagpupumiglas na pilit na inaabot ang kanyang espada ay mabilis siyang sinunggaban ng dragon. Ngunit kahit na siya ay desperado, si Elodai ay lumaban, habang nakikipaglaban ay napansin niyang umaaninag ang alikabok sa dingding sa kanyang harapan. Sa mabilis na pag-iisip, gagamitin niya ito para kalabanan ang dragon. Nang bumuga ng apoy ang dragon, nagawa niya itong maiwasan. Sa kaaksidenteng nasaktan ng dragon ang sarili, sa sarili nitong apoy. Pagkatapos ay ipinakita ni Elodai ang peklat sa kanyang kamay na nagsasabing lahat ng babaeng nagduse sa loob ng kuweba ay may parehong marka. Nangyari ito dahil niloko ng mga maharlika ang dragon na may amoy ng kanilang magkahalong dugo. Nang marinig ito ang dragon ay nakiusap kay Elodai na tapusin ang kanyang paghihirap. Ngunit tumanggi siya sa halip ay gumamit siya ng mga asol na uod upang gamutin ang mga sugat ng dragon. Sa kalaunan ay dumalo si Elodai sa ikatlong kasal ni Henry at napagtanto ang panganib na hinimok niya. Si Henry at ang lahat ay sinabihan na umalis sa palasyo habang kayapan nila. Ilang sandali matapos lumitaw ang dragon at wasakin ang kaharian at lahat ng naririto. Umalis siya kasama ang dinto na kanyang nakuha at ang kanyang bagong nahanap na pakikipag sa dragon. Si Elodai ay nagpa siya na bumalik sa nayon upang tulungan ang kanyang mga tao na maging maayos at maging masaya. Dito nagtatapos ang pelikula, salamat sa panonood kaibigan.